Mas pwede magpa-change oil. Tsaka magpapalinis na rin ang CVT. Hindi naman okay nagpapatali, sir. Hindi naman, okay lang kahit natagal. Ah, okay lang, okay lang. Ah, Onad VLOG TV, kaso yo, what's up guys? This is Onad VLOG TV. Alright, so for today's vlog, mga lods, ng motovlog tayo ngayon. Sarap talagang upuan itong motor na to. Talagang komportable ka. Pero isi-share ko na lang din sa inyo kung ano yung experience ko. Kasi first time scooter ko kasi to eh. First time kong magkaroon ng scooter. More on underbone kasi ako. So ano nga ba yung experience ko rito? Narito na tayo sa dito tayo sa parting pulo, no? First impression. Yan. First impression, napakasarap gamitin. Smooth. Smooth talaga. Smooth sa kung sa smooth. At talagang ano, komportable ka. Komportable kang bumiyahe. Kita mo naman yung pako, oh. Para ka lang nakaupo sa sofa or sa kotse. Ganyan, ganyan ka-smooth. Ganyan ka-smooth dito, mga lodi. Alright. Smooth na smooth talaga yung takbo na to. Baka may kasalubong eh. Alright. So sana walang manguli ngayon, no? Kasi wala pang rehistro to eh. Change oil lang natin. Ayun nga. Pagdating sa comfortability, medyo comfortable talaga siyang i-drive or maneuhin. Kasi talaga nandun yung pagiging comfort niya. Yung hatak, ay naku grabe. Ang lakas ng hatak niya, kayang-kayang umovertake. So may dala nga akong center spring dito na 1,200. Basta yung center spring 1,200, JVT ang brand. So itatry natin yun dito, mga lodi, kung ano yung magiging performance nito. So, pero sana mapagbigyan tayo dun sa mekaniko, no, napaltan yung center string natin. Kasi papachange oil ko at saka papaclean, CVT cleaning ko na rin to, mga lodi eh. Dahil nga sa malaylay na rin na itakbo nito at saka syempre puro mga putikan yung nadaanan natin. Ipapalinis na natin yung CVT natin. Kung maaari nga lang, pwedeng papinturahan na rin yung sa may ignition coil eh. Kung pwede siyang papinturahan. Kasi balita ko, issue yun ng Nmax na kinakalawang yung sa magneto. So kinakalawang siya, mga lodi. Tatanungin natin kung nagpipintura sila ng ganun. Pero parang hindi yata eh. Pero titingnan na rin natin, no? At saka yung ang ganda kasi ng ano ng forma nito, yung kagandahan din nito yung accessories. Marami kang mabibilang accessories talaga. Marami kang mabibilang accessories nito, hindi ka mahihirapan sa mga motor shop, mga aftermarket na parts like yung exhaust or pipe nito. Hindi ka mahihirapan eh. Talagang may mabibilat, may mabibilang ka talaga eh. So doon tayo sa lalig magpapa-change oil, mga lodi. Hindi doon sa mismong binilhan ko. About naman doon sa shock, parang kailangan din natin na palagdagan ng fork oil yung unahan nito. Parang may something eh, parang masyadong malambot. Mas na nalubak ka dito, mga lodi, may lumalagotok dito kapag nalubak ka. Para sumasagad yung shock, gano'n. So padadagdagan natin ng fork oil. Ang daming gusto kong paltan dito, kaso ang problema, yung Facebook page ko nga pala, mga lodi, yan, na-block yan. Para kasi ang nangyari ganito, may mga grupo kasi ngayon na kumakalat sa Facebook, ginagawa nila, mga dummy account yon, ginagamit nila pang report sa mga page na malalaki. Tapos mas na nireport, magi-spam yun kay Facebook, tapos mabibigyan ka ng violation. Kahit wala kang violation, magkakaroon ka ng violation. Once na na-spam yun, magkaka-violation ka nga. Ang mangyayari nun, pag-aapilahin ka ni Facebook kung ikaw nga ba talaga yung may-ari ng Facebook ngayon, kung Hindi mo nga ba talaga nalabag yung community guidelines nila? Pagpapasahin ka ng nila ng ID, magsisend ka ng ID sa kay Facebook. So nandoon yun sa health center. Sa health center nandoon nakikita nyo yung submit form. Pipilapan nyo yung form na kung saan nakalagay yung inyong Facebook account na hindi ma-open. Naka-indicate na, automatic na naka-indicate na doon kasi yung email address nyo eh. Mas na naka-login kayo doon sa inyong Facebook account. So yun nga, na-disable yung account ko. Nag-file ako. Mas na nag-send ka ng ID at hindi mo kapangalan yung nasa Facebook mo at saka use ID, mape-permanent disable yung account mo mga lodi. Ganon yung nangyari sa account ko. Na permanent disable na siya. So, meron dong nakalagay na 30 days na kailangan mo mag-appeal para hindi siya ma-delete ng tuluyan. Kapag inopen mo yung account ko ay lumalabas pa naman yung profile pic ko. So, ibig sabihin pwede ka pa mag-appeal. Ang ginawa ko na lang mga lodi, yung driver's license ko, yun, driver's license ko, passport, pabaguhin mo yung pangalan. Sa paanong paraan, i-edit mo. Matututo ka ngayon mag-edit. Pero may mga tropa tayong magaling mag-edit. So yun yung ginagawa ko. So narito na tayo mga lodi, no? Ayan, oh, dami yata nagpapa-change oil. So narito na tayo mga lodi. So balikan natin yung topic natin mamaya mga lods. Kasi ko muna tong change oil na to. Mas pwede magpa-change oil. Tsaka magpapalinis na rin ang CVT. Hindi naman okay nagpapatalis na. Hindi naman, okay lang kahit natagal. Ah, okay lang, okay lang. Ah, Onad VLOG TV. Kaso kadi-disable lang nung account ko kaya gumawa ulit ako ng bago eh. Check mo, Onad VLOG TV. Asa yan sa YouTube ah, Onad VLOG TV. Ayan, yan. Alright. Ano pangalan mo kaya? Webster. Webster? Ay nice. Shoutout kay Webster. Ano pangalan mo kaya? Para ha? RG po. RG. Ayan. Shoutout kay RG. Ayan. So dito tayo first time ko kasi magpa-change oil. So willing naman tayo maghintay kahit gaano katagal. Taga saan po kayo? Taga Pulo. Pulo. Diyan sa may Barangay Pulo, papuntang Puri, papunta San Antonio. Ano pangalan mo kaya? Rap. Rap. Yan, shoutout kayo Rap. Yan. So first time ko magpa-change oil dito eh. Ano ba dito kuya? Kapag ba may free ano ba dito? Yung service na kapag may dala kang ano? Coupon. Coupon, no? Tama yan. Free service. Ang bibilin nyo lang yung oil. Yung oil lang, no? So yung buti meron akong coupon. Pero hindi pa naman po ano po. Kapag ilang taon na po yung motor? Bago lang. Ano lang. Dito nyo po kinuha? Hindi eh. Dito sa may motor trade eh. Pero sabi kahit saan naman daw siya, di ba? Onad VLOG TV. Onad. Ayan. Oh, kaso ayan, na ano ko, na disable ako niyan nung nakaraan. Ito yung main account ko eh. Ayan. Ay, din nag-edit ng video niyo. Ha? Ay, din nag-edit. Oo, ako din. Ginagamit ng editor. Adobe Premiere Pro. Ah, Premiere. Oo. Oh, yan yung account ko. Na-disable. Akin yan eh. Hindi ko nga ma-open yung account ko. Pati yan nadamay. Hindi ko pa nga nare-review eh kasi bago pa nga lang sa akin. Katatapos ko lang i-break in. Ano yung una yung ginamit na motor? Yung RS 125 ko. Oo. Maganda din yung RS. Yung RS. Red yung motor ko eh. Kasi kayo sa team RS. Oo, kasali ako. Kilala niyo si Sir Jeff Agsa. Laguna ako eh. Laguna chapter ako kasi doon talaga ako nakatira dati. Yung papuntang Dolores na pumunta ka. Madami doon pwede. Ah, dito sa papuntang Dolores. Pasyalan. Ah, meron ba dito? Pasyalan? Libutin nyo yung Bung Dolores, Bangkong Kahoy, Lokong Bali, Kalinga, Happy Place. Ay, hindi ko pa napupuntahan yun. Magaganda pati ang tao. Lagi ako dito sa ano eh. Marilaki lang lagi eh. Kapunta doon sir, madami pasyalan. Ayan. Wala pa kasing ORCR, kaya wala pang ang plaka eh. Dito kayo kumuha. Ilang buwan ba ang processing nun? Ano lang yan sir, 45 working days na. Ah, 45 working days. 3 years registration. Ah, 3 years registration. Dito ko lang din yan sa motor trade kinuha. Pero magkano sa inyo ngayon yung ganyan? Cash? Nasa 155. 155? 151 ko na ko niya eh. 151,900. May kasama na po siyang ano, yung mga previous. Wala eh, coupon lang eh. Amin po kasi may mga kasama. Ah, may mga kasama na mga previous. Okay. Oh, nakita ko nga doon eh. Inakapaskil doon eh. Oh, kasi galing ako dito kahapon. Eh, inabot lang ako ng hapon, alas 4 na yata. Eh, may ginagawa pa ritong ano. Hindi ako umabot. Sabi, balik na lang daw ako rito. Okay lang, kahit maghintay naman ako eh. So, ayun nga mga lods. Nakausap natin isa sa mga staff dito sa Yamaha. First time natin magpagawa dito mga lodi, no? Kasi wala pa talaga akong idea sa mga ganito dahil nga sa matagal tayo naka-underbone at first time natin magkaroon ng ating scooter or Yamaha Nmax 155 Y-Connect. So ayan mga lodi, buti ang kagandahan dito mga lodi, nakakapwesto ka rito. Ayan, may sariling pwesto yung customer, then mapapanood mo kung ano yung ginagawa nila. Hindi katulad sa Honda kasi mga lodi, sa Honda kasi ang ginagawa nila, meron silang customer lunch. Doon ka pa pupwestuhin na hindi mo nila nakikita yung ginagawa doon sa motor mo. Eh dito at least kitang kita mo, malapit lang, 'di ba? So yun yung kagandahan dito. At saka isa pa, may mga coupons tayo na pwede natin gamitin. At least makakalibre tayo sa service nila. Kasi magkano rin nga naman yung service nila, 'di ba mga lodi? Bali oil na lang yung gagamitin natin. Oil na lang yung bibili natin. At least malaking tipid yun. Tsaka may free cleaning pa mga lodi, no? CVT cleaning natin kung pwede, papapalta natin sakto meron, ay tatanggal din sila ng ano, center spring, so may dala tayong center spring, so yun yung ipapakakabit natin dito mga lodi. Pwede ko na kaya ipesto rito, boss? Pwede ko ba ipesto rito yung motor? Papasok ko lang dito para hindi nainitan. Dito? Okay, so pasok natin dito. So dapat kasi maaga talaga tayo eh, para first tayo sa maayusan eh. Ayan, dito na natin ipupwesto. Siguro okay na naman dito. So ayan mga lods, balikan ko kayo ha. Alright, so ayan mga lodi, pagpa-change oil na tayo. So kwento ko na lang sa inyo pagkatapos. Boss, salamat ha. Anong pangalan mo kaya? RG po sir. RG? Webster, thank you boss, sa susunod. Alright, so ayan mga lodi, nakapagpa-change oil na tayo. Saan ba next na destination natin? So syempre uwi na tayo. At first time change oil,